Yon, magandang araw mga guys. So, meron ako nabili ulit na eto mukhang bago pa, no? Hindi mo akalain na pang junk shop na rin to. So, ito ay nabili ng isang nagja-junk shop. So, malapit niya na sana ibenta sa junk shop. So ayan, tinignan ko. Maganda pa siya eh. Okay pa siya. Malinis. So, maganda pa yung kanyang ano. Pero sira na to kaya binenta sa junk shop. Pero maganda pa sana tignan. So, titignan natin. Alamin natin kung anong sira nito. So, ang sabi kasi, stock na daw to. Ayan. Ayaw umikot. Matigas. So, titignan natin kung bakit siya nag-i-stock. So, dalawa ang motor nito kasi ito ay twin. So, tara. Simulan natin tignan at ayusin kung ano yung mga sira nito. So, ito yung ganyan.
So, hindi ko expect na yun lang ang dahilan kung bakit pala ito nag-i-stuck. So, alam nyo ba kung ano dahilan? So, hindi dahil sa kalumaan, hindi dahil sa ano. So, ito po ang dahilan kung bakit ito nag-stuck. So, kaya binenta na lang sa junk shop. So, titignan po natin. Meron po siya nakasabi. Yan ang dahilan kung bakit hindi ito umiikot. So, kung mapapansin nyo, luma-luma, may sumabit po siyang brief. So, yan po. So, yan po ang dahilan, no? Kaya ito na junk shop na. So, siguro nung pinaayos na talaga, ayun. So, titingnan natin, babalik ko na lahat, nilinisin ko na lang. So, ito lang pala yung dahilan. So, yan sa mga laundry. Yan sa mga laundry. Nahirapan pa akong kalasin. Ito pala ang dahilan kung bakit siya ayaw umikot at nag-i-stuck. So, ikakabit ko na ulit. Lilinisin ko na lang. Ito, tapon na to. Panty pa yata to. Yun. So, unahin natin to guys, yung isang motor na to. Dito yan. So, tignan natin kung maandar yan guys. So yun guys, umaandar. Guys, naayos siya guys. Ngayon, subukan ngayon natin tong isa. So, dito yan sa spin dryer. So, konti lang. Tignan natin mabuti kung umaandar. Pag umaandar yan, jackpot. Wala ka na masyadong ginawa. Ayan na guys. Oh. Yun. Ayan o. Maandar o. Umiikot siya. Okay. So yun. So okay talaga yung mga motor niya guys. So yun lang ang naging dahilan niya. May umipit lang talaga. So yun nga no. So ang naging salarin niya ay yung tinapon ko na sa basurahan. Ito. Ito. Yeah. Ew. Yan ang salarin. Ayan o. Kita nyo naman o. Yung pagkakaikot pa niya. So kaya siya talaga bumara. Magiging
Naririnig nyo? Hindi kasi natin masyado. Oh, namamatay siya pagka inangat. Yan. So, umaandar siya guys. So, yun, okay na yan guys kung hindi man nakikita. Pero, yun, umaandar yung kanyang spinner. So, yun, maraming salamat guys sa panonood. Hanggang sa muli.